Yung mga marshal dito, magpapakita naman kami ng pula. Oh. Ayos to Motocom, Freedconn. Welcome back mga packers. At para sa episode natin ito, tayo ay magpapalit ng Darkside tire ng ating motorsiklo. Ano nga ba itong Darkside na ito? Well, sa aking pagkakaintindi, ang Darkside ay ang paggamit ng gulong ng kotse sa ating motorsiklo. Paggaya ng ating motorsiklo na si Warhammer, na kung saan gumagamit siya ng car tire, car rims sa kanyang. Ano nga ba ang pros and cons ng paggamit ng Darkside na gulong? Ang pros para sa akin, personally, ito ay very cheap as compared sa mga specific na motorcycle tires. Also, yung availability. Especially ngayon, na kung saan karamihan ng mga gulong na makikita sa tindahan or online ay puro para sa scooters. Hirap na hirap kang humanap ng mga gulong para sa iyong sport bike, cruisers, custom project. Kaya itong specific na size na ginagamit natin sa ating ay readily available kahit saan ka magpuntang automotive tire shop sa Pilipinas. Dahil very common yung sukat na yan. Unlike sa mga ibang tires na i-order pa, so marami tayong downtime. So, less time to ride, more time for waiting. Ano ba ang cons nito? Well, traction wise, okay na naman siya. Since magaan yung motor natin as compared sa mga sasakyan, medyo less ang traction natin. Also, pagka bumabanking ka na, pag lumiliko ka na, may mararamdaman kang kasing kanto yung gulong ng sasakyan, kaya nami-minimize lalo yung contact patch mo pagdating sa likuan. Well, pagdating sa safety, sabi nila hindi daw safe ang paggamit ng Darkside tires sa mga motorsiklo. Well, come to think of it, ako personally mas gugustuhin kong gumamit ng isang brand new car tire kaysa sa isang kalbo at expired na gulong. That's my take on it. So, samahan nyo ako sa ating episode na ito, kaya tama ng satsat. Ano ito mga packers? Sure. Sure.
Trampito. Ayan yung ano, yung pula. Shake well. Hop. Ah, yes, sir. Here, here. Oops. Okay. Okay. Di mo... Agad. Safe reach, ah. Safe reach, followers. Hey, may pakinggan, people. Safe reach, followers. Yeah, safe reach. Oh, wow! So, ganun pala ka-simple magpalit ng Darkside tires sa ating motor na si Warhammer. Napakadali lang, di ba? At ito na, ang isa sa pinakaabangan dahil sa ating episode ay ang walang kasabihan mula sa isang matalinong pandas. Road safety always begins with the rider or the driver. Oh, wow, so true. Kasi kung iisipin mo nga naman, kahit meron ko ng pinaka-advanced or pinaka-safest ng motorsiklo o sasakyan, kung ang nag-drive nito or ang nag-ride nito ay isang kamote or a complete idiot, none of the safety features will save you from getting into an accident. Diba? Kaya always ride sensibly, especially sa ating mga public roads. Anong petsa na? Tapos tayo sa episode natin hindi ka pa rin nakasubscribe. Ang hinihintay mo, kaya i-click mo na yung subscribe button dyan sa lower right hand corner ng iyong screen. I-click mo na rin ang notification bell para ma-receive mo lahat ng episodes mula sa The Clueless Biker. Dahil dito, always original and informative motorcycle related contents always. At dyan nagtatapos ang ating episode for today.
And I hope marami kayo natutunan. And I expect to see you on the next episode. Kaya hanggang sa muli mga Packers. See ya! Like and subscribe for more cat food action. Yeah! Cat food! Good luck!